Just one glass in, you're already on my mind. When it gets late, I always realize that I need you. Are you thinking about me today? Hello everyone, welcome back to my channel. This is Mary Sandes, Bisaya, Taga. Hello guys, a merry morning sa ating lahat. So, kagising ko lang guys. So, magmukbang tayo ng kinhason. Shell guys, shell. Shell sa dagat. So, magmukbang tayo nito guys. Tara! Laki-laki. So, yan. So, yan. Mag-breakfast. Breakfast ko to, guys. Kaya gising ko lang kasi. Yan. So, yan, guys. Oh, tingnan mo. Yung ano. Yung butso niya. Yeah, wow! Tadakimasu! Yummy. Sarap guys. So ako siya isa ko og kan ngaon ta guys. Inhas. Grabe, sarap talaga guys. Favorite ko talaga itong mga hukay na to. Nasa waki, si urchin, shell, mga kinasong. Anong magagawa? Laging nagtutulala. Kung lumalapit ka, kung lumalapit. Hapon yung ulam namin, si urchin. Yung kahapon nagkumuha kami ng si urchin. Nasa vlog ko na yon. Nasa loob yung ano, yung laman guys. Pero mamaya na lang ito. Oo. Gawin ko ito mamaya. Sa tabi natin yan. So, nakadalawa na ako, guys. Na. So, please subscribe Ging of her YouTube channel. Subscribe kayo guys. Then, please follow also sa akong hobby sa ihang Facebook page. Pan TV. So, just follow his FB page guys. Ayan guys. So, follow nyo na po kami guys. Please naman.
Baka balang araw, isang subscribe nyo, isang like, isang share, malaking tulong na po yan sa matutulungan namin in the future. Sana po, subscribe na po. Pag kumain ko nito guys, kunin nyo naman to. Ito yung kunin nyo. Yan. Yan, kunin nyo. Yan, di ba nawala? Ito yung Ano ba to? Ito yung niya. Sarap sana mamangka dun sa guys, pero wala kasi akong bangka. So subscribe na kayo guys para makagawa ko ng bangka. Para makablog ako dun. Idana, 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 idana. Yeah, idana. Ayaw mo kaulaw nga kamo nga ni sayaw, sasayaw sa manubo. Ayaw mo kaulaw nga kamo nga ni sayaw, sasayaw sa manubo. Idana, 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 idana. Ay, ubos na yung yung shell ko. Yan. Ubos na lahat. Wala na yung laman, guys. Sobrang sarap niya talaga. So, thank you for watching. Hope you enjoy. Bye. See you in my next vlog.